Niluluto na yung papiding mamaya. Ayun. Good morning po. Tagaluto. Tito Clem. Kay Cathy at Kathleen. At saka sa kanilang manugang. Ayun. Salamat. Dahil sa isang mapagpalang 1st December. Yan, salubong natin ang ang pagpasok ng Disyembre. Yan. Madilim pa. Lalo mamaya. Yan. Shout out po sa lahat ng nandirito. Ayan. Si Yung hani sa kuya. Ate Bia Hars. Yan, Ate Paloma. Si Manay D. Yan. Masipag nating tagaluto. Yan, ipiprito po yan. Yung manok po nilagyan ng tanlad para malasa yung prito. Mga professional chef. Yan. Shout out sa 8 viewers. Yan. Romel Carpio, good morning po. Welcome from Florida Hospital, US. Yan, salamat. Elizabeth Pineda. Maray na aga. Shoutout po taga Balanga Bataan. Balanga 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 Bataan Kala Balanga. Yan, 14 na tayo. Itim pritos din. Ayun Pritos. Maganda din nagtatalamsik Lalo lang ang kaya para luto. Balanga Bataan. Sobrang dilim pa dito. May buwan pa. Kapagpalang umaga, nasa traffic pa, sabi ni Lucy Garcia. Yan. Lucia Bitoni, watching from USA. Dan tam sa share kailan kapunta sa dait. Mga January na siguro kasi 1 month daw yung yung second dose ng Sinovac. Wow, yummy. Opo, yummy talaga yan kasi may tanlad. Sabi ni Sir Romel Carpio. Chidor Marquez. Yan, watching from Romblon. Yan, maaga rin po kayong nagising. May kape pa dyan. Elizabeth Pineda. Opo ka para ma-prepare agad itong mga lulutuin para sa feeding mamaya. Alas 4 na pala po dyan. Yan. Salamat sa ating mga organic sponsors. Yan. Alas 4 ng hapon. Nasa US po kayo, no? Si Sir Romel Carpio. Yan. Yan, Karen 21. Good morning, Manay Kalampitos. Ang aga. Aga mo, Manay. Yan.
si Ate B Horse, Tita Paloma, Tita Paloma, Lina Bartolome, shoutout po. Ayan, si Lea, ano, si Ate Lea. Malapit na pong ano, maluto ang fried chicken. Pujihira Susan, good morning. Alam, matutulog pa lang. Napuyat kagabi. napuyat ka kagabi, ano. Ate Marlene, good morning. Robby SMN, pa-shoutout po Sir Kalapis sa ako. Marwin Nino, birthday po niya ngayon, watching from Italy. Salamat, God bless. Ayun, happy birthday po sa asawa niyo pong si Marwin Nino. Yan, sa mga pagpalang first day ng December. Dito ko palang anak si Elizabeth Pineda. Napuyat sa Krelsit ni G sa Bicolana. Kung nga po natin sila ngayon, sayang. Sabi ni ano, Lucia Bitoni, shout out. Ba't parang nagbe-blurred? Ito may nakasalang na po dun. Lalagan po yun ang hari na mamaya. Ayan. Ano po yun? Yan pong almusal. Oh. Inispatan na. Ano, may pagka-Jollibee yung lasa niyan. Pag naglutang yun, Nilagyan ng tanlad. hindi ko nga nila kung Ano to, spaghetti? napakalaw ng tubig. Asim panggatong kukulambir. Josie Garcia. Ayan. Alas 9 pa lang ng gabi sa England. Malayo po yung Iriga dito. Almost ano rin 4 hours ang biyahe. Ilis, sabi ni Lucia Bitoni, shout out. Merry Christmas. Baka naman. Elizabeth Pineda. Baka naman. Tamsak po kayo. Tayo. Mapatugtog muna tayo. Kapatang mo dito. Gitna lang. Pigdadala nila yan. Pero isa talagang kukulambir ang panglahat. Magaling mag-jamming ako.
Galing ni nanay magluto. Galing ni nanay magluto. Ah, 19 views na lang. Yan, shoutout po sa 20 viewers natin. Enmond Balse. Yan. Shoutout po, shoutout. Ah, galing siya kay ano. Halos magkasabay. Maagad din si ano, si kay Alex. Cecilia Nelson, may kalab shoutout. Dito sa amin, Vancouver, Canada. Good job. Feeding program nyo. Salamat po. Marami ng mga bata dito. Romel Carpio, galing ni nanay magluto. Good job nanay. Ayan, si J. Bricks, Pomires, Audrey. Ayan. Tapat ng Metrobank supporter. Salamat Edmond Juarez. Ayan, lumipat lang ako. Salamat po sa paglipat. Ayan. Yan, shoutout nga pala kay Kuya Bal Santos Matubang at Tita Edna, ay Ate Edna's Vlogs, Kalinga Prab, at sa mga K5 yan, kay Brother Jose, kay Kalingap Ian, kay Kalingap Edu, Kalingap Jason, yan. At sa mga category A, category B natin, at sa mga reactors, walang sawang tumutulong din kay Kuya Bal Santos Matubang at sa mga team Kalingap natin. Ayun. Medyo nagliliwaliwanag na ng konti mga Kalingap. May kape kayo? Ayun. Kape muna po tayo mga Kalingap. Kapi-kapi. Basta Bicol lang na maganda. Good morning po. Ayan, ako rin. Kasama si Mr. G. May mga kasabay pala ako ngayon. Cecilia Nelson. Kape po tayo, kape oh. Saan ang ilaw? Saan ang ilaw? Alin dyan ito? Sa ilaw. Ito. O yung spot. Okay na yan? Ayan. Maray na aga sa gabos. Ayan. Shoutout po sa mga nanood ngayon na organic sponsor natin. Wow. Feeding program po. Feeding. Ayan. Pa-feeding program ni sponsored by Tita Cora, Tito Clem, Cathy at Kathleen at saka sa kanilang mga manugang. Ayan. Salamat po Tita Cora.
Dar na. Yan, shoutout po sa mga nandarito. Ayan. Mamaya mga senior, mga bata ang unang kakain. Nasaan ka? Maligayang bati para sa Dalaw ka dito minsan. Ha? Ay, kaldero? Dapat may happy nining ano, dahon.
Daw ng saging. Ayun, nagpadala si ano. Nagpalipad si MD. Ayan, salamat MD. Action man talaga ng Kalinga Partners sa Kalampitos. Salamat po. Deja Basay. Ayan. Salamat. Iba na kasi po yung ano. Silent viewers dito London Gate. Salamat po MD. Oh, nagpalipad din si ano, si Idol Sangkay Lods. Yan, salamat po sa palipad. Good morning po, sabi ni ano, napyok. Good morning. Sabi ni Ate Bia Horse. Yan. Horse. Ano po yung horse? Yan, good morning, Millie Castro Nuevo. Yan. Good morning po, good morning. Tawa si Ate Bia. Guwapa ka ayos Sangkay Lods. Ayun, guwapo po yan, guwapo, guwapa. Ayan. Oh, may nagpadala naman. Basta Bicolan na maganda. Salamat po sa pagpalipad. Ayan, basta maganda. Tawa si Sangkay Lods. Beautiful, beautiful inside and out heart niya, sabi ni MD. Ayan, good morning Sir Sangkay, sabi ni Linda Basay. Elizabeth Pineda, support po ako sa mga ginagawa mo Kalampitos. Salamat po. Maraming pong salamat. Ayan, si Manay Linda Carpenter. Good morning Kalampitos. At last na tiyempohan kita mag-live paminsan-minsan lang kami. Opo, paminsan-minsan, kaya gaano kadalas ang minsan. Good morning, good job, good mga lods, sabi ni Manoy Satembre. Linda, morning din po, sabi ni Sangkay Lods. Victoria Kila, good morning. Kalabis watching from Kuwait. Yan, salamat. Josie Garcia, mega love shoutout po sa lahat. Ano tong sound na to? Bakit ganere? Ayan. Ayan, pag nag 1 hour na po, ano na tayo? Pakita ko lang yung pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako. Linda Carpenter, Sangkay Lods, morning. Nakita sa birthday ni Kuya Ba. Lampogi mo pala, thank you. Excuse me po. Ayan po, nagpadala po si Ate Bia Horse. Ayan, salamat. Pangkapi po. Ayan. Sobra pa po yung pangkapi sa pinadala niya. Palipad. Salamat po, Ate Bia. B-Horse. Ayan. Shoutout din kay Tita Ate Paloma. Ayan, kung nanonood ka man ngayon. Elsa Kakal, good morning. Kalampis watching from Hong Kong. Gandang umaga Sangkay Lods. Elizabeth, sabi ni Ma'am Elizabeth Pineda. Tapos na harang doon Kalampitos. Donya Linda Carpenter. DJ. Salamat po. Kape po tayo, kape oh. Ayun oh. Nakaganda. Si Donya Linda Carpenter. Basta Bicolan maganda.
At sige po, maraming salamat po sa pagdalaw basta Bicolano mo. Maria Elizabeth, good morning to at sa lahat. Sabi ni Sangkay Lons. Ayan. Siya nga pala Sangkay Lons si Nanay Bench. Nasa diet na ngayon. Yan, masaya sila ni Bebang. Kapi po tayo, kapi. Ayan, minamasa na yung ano. Magtitinapay ka, te. Gagawang tinapay. Oh, nilagyan ng magic. Ayan, sis Laura Birakit. Good morning, good morning. Sangkay Lons, gawin mong 500 para kay Kalampitos. Maawa ka. 500. Okay na po yan kung ano meron lang tayo. Kung ano po yung bukal sa ating puso't balon-balunan. Yan, salamat po. Ayan. Ano po, may papiding po ako mamaya para sa mga senior at mga aki at kabataan. Ayan. Linda Carpenter, mega love shoutout mula kay sis Laura Birakit. Ayan. Salamat. Marami pa yun ano, te? Isang planggana pa. Halos 50 kilos po yun. Mga manok. Kamukha ni Kalampitos si Eddie Garcia. Hoy, Manoy. Nagluluto po kami dito. Nagluluto kami ng manok at chicken. Ako si Eddie Garcia. Ang buti mong ina. Para kang maruyang pinagulong sa harina. Eddie Garcia. Taga Bicol din po yung si Eddie Garcia, mga kalingap. Sabi, yung iba naman daw sabi si Hipólito, yung nasa probinsyano. Ang probinsyano. Apo, ang dami dito. Annalyn Galendez. And marami pong pagkain dito. Ate Bia. Ayan po, si Manay Aurea Tumalion. May galab shoutout po. Ang aga mo talaga. Salamat po. Cabre Luke, Madam. Ang pinakamalas lupa, laki ng lupa. Hindi po yung sa akin, kay mama yun. Pero kabataan niya. Maraming salamat. Look, Madam KMR. Ayan, ang Cabre. Always smile. Bro, magandang umaga sa iyo. Ayan, talagang always smile lang talaga tayo dito. Iba po ang karisma ni Kuya Kalampitos. Salamat. Elizabeth Pineda, salamat. Look, Madam Kim. Kape po tayo, kape. So, naka-Starbucks yan. Starbucks coffee. Yeah. Mugs lang po yan. Punta na po kayo dito. Si Saga po sana pupunta rito ngayon. Kaso nagkaroon po siya ng trangkaso dahil daw sa nagpaulan siya dun sa pinuntahan niya nga birthdayhan. Tsaka si Pangyaw. At syempre pupunta rin daw si Rabason. Si Kabayaw, ang malayong lugar ngayon, nasa Albay. Nasa paanan ng Bulkang Mayon. Gilda Sopnit. Yan. Pakain naman dyan. Kain na po. Evelyn Castro. Ayan. Doon ka si Nora Honor din, sobrang laki ng lupain at ang dami kinakita sa vlog niya. Nandyan sa Bicol. Malapit ka ba kayo? 10. Pwede pa makapagkita kay Nora Honor. 10 lugar si Nora Honor. Sana magkita kami. Makipag-collab. Look. Sige po, punta ka na lang po dito. Sis Laura Birakit, kain ka po kayo. Ang aga Kalampito, sabi ni Kuya Regan. Yan. Maaga rin po yan si masipag din po ito si Kuya Regan. Yan. Good morning Kalampitos, Mina Explorer. Ayan. Cabre. Opo, wala po si Kabayaw dito. Ayan. Ayan po si Ma'am Marilyn Chang. Ayan, bumisita sa ating channel. Si Ma'am Marilyn Chang.
Mega love shout out si Laura Birakid, sabi ni Madam Marilyn Chang. Ayan. Marilyn Chang vlog, mega love shout out, sabi ni Laura Birakid. Grabe, parang isang city yata ang dami. Isang barangay po papakinan. Good morning, Mina Explorer. Iriga yata, Sinor. Taga Iriga. Search natin yan. Nagpa-vlog na rin pala si Madam Nora Honor ngayon, ano? Mga kalingap. Mega love shoutout. Ma'am Marilyn Chang, sabi ni Bia, Ate Bia Pasco, Bia Horse, yan. Magandang umaga sa lahat, sabi ni Aurea Tomalion. Sa Iriga yun. Sige, punta natin dun. Kapatid na Laura Birakit, mega love shoutout mula kay Sangkailons TV. Ayan. Love you all, sabi ni Madam Marilyn Chang. Kape po tayo, kape. Starbucks kape. With matching ano. Ba't ganito yung sound ko na? Kalampis lang ang totoong malakas sa kalam. Always smile. Salamat po, maraming salamat. Yan. Mga January po ako pupunta doon kasi yung second dose ko po 1 month daw to. Yan. Ay, may ano. Always my mega love shoutout mula kay Madam Marilyn Chang, Grace Carno. Sis Bia Hearts, Marilyn Chang, we love you too. Sabi ni, mula kay ano, kay Ate Bia Hearts. Sarap, may lamok flavor pa. May lamok flavor po tong aking ano, kape. Asian. Ang bakit maganda ano, baka ang pag uminom tayo ng ano, ng kape na may lamok flavor, kasi ang lamok mahilig manunusok tayo. Yan, manok yung tugtog. Pwede. Always smile. Magandang umaga sa iyo, all Sangkailons TV mula kay Always Smile. Yan, mega love shout out. Yan po, na nakikita na yung ano, kagandahan ng ating tagaluto, si Ate Cora. Inay ko po. Siya po yung nanay ni Kiko. Yan, nag-volunteer na. Parang pista talaga po, o parang may pistahan. O nga po eh. Sinalubong namin yung pagpasok ng Disyembre. Always smile, gandang umaga din sa mula kay ano, Sangkailons TV. Good job, Kalapitos, ang daming na mapakain mo dyan sa lugar niyo. O nga po, napakabait ni Tita Cora. Ano, may papiding po ako ngayon, Kuya Regan. Kumusta mga Bisaya didha? Mega love shoutout sa mga bisdak. Ayan, bisdak natin. Ayan. Mamaya po marami ng tao dito para kunin ang kanilang ano, papiding. Pagkatapos po nito, magluluto naman ng spaghetti at ilalagay sa styro. Ayan nun. Pag napunta po kami doon, libre yung kape minta. Okay na po yun. Kay Kuya Bal. Ayan, sabi ni Lucia Bitoni. And yun, si good morning, Kalampitos. Sabi ni Manay Rita Discioso. Ayan. Mega love shout out po. Always smile ka talaga, Kalampitos. Bawat pagsalita. Ayan.
Yan. Ano ko na siguro po yung pag ano ko, kada salita ko ay may ano, may kunting ano, tawa. Ayun po, nagpadala ulit ano, si Gio Osher, salamat po sa palipad. Apo, pinapalambot po tong spaghetti yung nasa kabilang kaldero. Yan. Mega love shout out Kalinga Pregan. Ayan, Josie mula kay Josie Garcia. Look Madam KMR, ano to? Kabre. Kalampitos lang ang totoong sa kalam. Malaking tainga ko. Salamat always may talaga. Lina Remascal, morning Kalampitos, balikan na rin sa dait. Apo, pag babalik po tayo doon. Salamat sa palipad kay Kalampito, sabi ni Doña Linda Carpenter. Mga gwapo lang gihapon ang mga Bisaya diri mula mula kay Ate Bihar. Iwas mo na yung... Diri. Dere o deri? Diri. Iwas mo na sa frozen. Marilyn Chang Vlogs. Di na mawa Bia Hers. Ano di na mamawa. Ayan. Aurea Tumalion, Kuya Regan, mega love shout out. Yan mula kay Aurea Tumalion. Basta yung kape ko po, mayroon siyang lamok flavor. Yan. Ano po to? Yan, lumiliwanag po. Lamok. Sumisilip na nga po si Wamos eh. Ayan, si Mr. JD PWD. Ayan, may galab shout sa'yo Mr. J the PWD. Ayan, ano to? Malapit tong sumayaw. Maujud, Madam Marlene Chang vlog, gwapo jud ta. Sabi ni Ate Bia po, Elizabeth Pineda, pa-shoutout po sa mga taga Bagakay. Salamat po kay Kalampito. Shoutout po sa mga taga Bagakay diyan. Bagakay, malapit sa amin ng Bagakay. Isang beses na rin ako nagpa-feeding diyan sa mga bata, yung mataas na bundok, sobrang taas. Sobrang taas ng bundok diyan sa Bagakay na yun. Bakakay o Bagakay? O Bakakay yan. Good morning idol mula kay Mr. DJ PWD. Idol ko rin to si Mr. J. Ayan. Bro, baka lumampas si Wamus sa kape mo. Lalabas talaga. May lamok. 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 Good morning Kalabidos, always watching you. Ngayon lang ako nag-comment. Ayan si Reyna Bajer. Salamat po. Lulot Templaza, mega shout out. December na mga kalingap. Good morning sa lahat. Opo, first day of December na ngayon. Ayan, bigyan mo rin ng kape yan, Tagaluto. Opo, nagkape na po sila kanina. Good morning po, shout out. May nalipad naman lamok dito. Si Rosemary Remano. Ayan, good morning, shout out naman dyan. Ate Bia Hearts, panglasa kape ang lamok dong. Panglasa sa kanila. May dugo-dugo pa. Yung pag naglamok flavor po, may dugo-dugo pa. Hindi mo alam kung kaninong dugo yun. Lagot. Good morning Kalabidos, mega love shout out from Angeles City, Pampanga, Liwayway, Glanida. Tawa-tawa si Mr. J the Pajud. Madam, madam, sabi ni Gab Cabre. Jayna Kitayin. Ayan, good morning Kalabidos, God bless. Marami pong salamat. At Marilyn Chang, you're funny by Bia Horse. Nakakatawa, ang dami mo. Alin? Ano mo? Ang dami nito. Mawalan na tayo. Watching from Clearwater Beach, Florida, USA. Wow, Clearwater. Bagakay, Tinambak. Opo, malapit kami sa Bagakay, Tinambak. Yung pumunta kami doon para mag-feeding. Tapos mamigay ng tsinelas sa mga bata doon. Sobrang taas ng bundok doon.
babalikan ko po yung pag pag may time ako kasi inuuna ko muna itong mga project dito. Ayan. Kung nanonood man ngayon si Kuya Bal Santos Matubang, shoutout po sa inyo dyan ni Ate Edna. Ayan. At sa mga Kalinga partners natin dyan sa sa Kalinga Partners Headquarters, sila Benz TV, yan si Nathan Cute Vlogs, si Erwin, yan si Gabi Sera, si ano pa ba, si Kuya Red Nebeno, ayan. Ayan, Brother Agul, Bro Agul, ayan, Brother Paas. Ayan si Brother Paas. At saka si Dondon, nandiyan si Dondon ngayon. Strikers Buba, good morning Kalampitos, watching from Vancouver, Canada. Jane Kitayen, good morning, watching from Iloilo City. Ayan, nakita ng beauty ng mga tagaluto, magaganda sila. Ayan. Maganda daw, Tikora kawi ka, maganda ka daw. Ayan. Hindi lang po yung maganda, masipag pa at maganda inside and out. Yan. Ma'am Marilyn to si Kalampitos, magandang tinatahak nito. Nakita niya mga marami din mahirap sa lugar niya. 45 plus pa lang sub niya, pero wag ka, talo pa niya mataas na sub sa kanya. Nako, nakakalaki ng tayo nga to. Always smile. Always smile lang tayo. Thank you Madam Marilyn Chang Vlog. I was just being me. Ate Biars. Doon Kalampitos, anong niluto nyo? Ang dami yan. Ano po, mga manok yan, tsaka chicken. Yan. Tapos may with matching harina. Ayan. Chicken at manok. Good morning Kalampitos, watching from Cabuyao, Laguna. Sabi ni Gina Pidala. Yan. Wow, okay po, salamat Elizabeth Pineda. Shout out sa Elite Team Group. Kalingap ko pala kuya. Kalingap ka pala kuya. Opo, matagal na. Ako po yung first ever na nakipag-collab kay Kuya Bal Santos Matubang. Kaming dalawa ni Sagap. Ang Marilyn Chang Vlogs. Total Madam Marilyn Chang Vlog, langoy-langoy lang while watching the live stream of Kalampitos TV. Wow. Good morning Manoy, mula kay Manay Del Cabarli Vlogs. Mega love shoutout po. Yummy kan Kalampitos, God bless and good luck. Salamat po. Nakakatawa talaga. Kuya daw papi, sabi ni Kuya na. Hindi. I'm watching live when I'm driving. Galing ni ate magluto. Gutom na po ako. Salamat po Romel, Sir Romel Carpio. Ayan. Bro, real talk yan. Hindi ko pinapalaki ulam mo sa Kalangkat talaga. Ay, salamat po. Always smile talaga. Uy, ito may tumulong na. Yung mga senior natin kasali dati sa ating tumulong na rin. Ayan, si Kuya Dulpo. Hello. Ayan, hello. Ayan, ayan, tumulong na rin yung tawa ko yun. Ayan, yung tawa ko po mga kalingap. Yung nakaipit na kulay pink. Good job, Padi. Isang mapagpalang umaga. God bless. Benz, mula kay Benz TV. Yan, salamat, Padi. Benz TV. Yan. Lucia Biton, Kalampitos J. Guevara. Doon Kalampitos, anong ibig sabihin ng sa kalam? Hindi ko talaga alam. Parang kalam din po yan. Kalampitos. Ang sa kalam po, binaliktad lang, meaning malakas. All smiles, make love, shout out dear. Sabi ni Madam Marilyn Chang Vlogs. Malakas Linda Carpenter. Ganda talaga sa probinsya. Dapat maganda rito. Ayan. Sumasabog na ang bukang liwayway. Ayan. Ayan po. Isa mo pagpalang araw sa iyo. Kape muna po, kape. Ay, buli. Linda Carpenter, isang mapagpalang araw sa iyo mula kay Always Smile. Yan.
Rosemary Remano, pabati po sa mga taga-Tamban. Ayan, magandang umaga po sa mga taga-Tamban dyan, mga kalingap, mga kayakap. Ayan. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang bay talaga ni Marilyn Chang. Ayan, mabait talaga po yan. Si Ma'am Marilyn sa kalam din yan. Hi, always smile mula kay Linda Carpenter. Eh po, nag-golden brown na po yung ano, yung unang niluluto dun. Sibuyas, bawang. Ayan, nag-message po si ano, si Tita Cora. May ipapasalang po mamaya bilang music background. Ayan. May galap shot po sa taga-Taitan na dito sa ano ni Kalampito. Salamat po. Si Marilyn Chang yata yung naririto sa kay Engineer Agul. Pag ganyan lahat ng charity vlogger, wala sigurong magugutom. Lahat busog. Ayan. Salamat din po sa mga sponsor. Ayan. Ito na po yung mga luluto yung spaghetti. Ayan. Dami rin po yan. Kape. Oh, kape muna, kape. Oo. Kape. Ito pa yung spaghetti. Ay, may kape dyan. Kuha ka na lang, ano? Ayan na. Ito po. Jelly watching from Saudi Arabia. Yan, Lucia Bitoni, please like and share. Salamat po. Ate Lucia Bitoni. Jalia. Emelita, Austria. Good morning, Kalingap, Kalampitus. Yan. May anak ka sa abroad? Wala. Sino? Ikaw? Meron. Meron. Yun, batiin mo siya. Yung anak mo sa abroad. Hello, Arden! Yan. Arden! Yan. May bayani ka rin pala dun. Yan. Siman. Siman siya. Anong meron handaan? Ang dami ng spaghetti. May papiding po ngayon. Ha? Ito, may abroad din pala. Ano, kaway ka. Ito po yung masipag nating ano, Tagalato. Kita ko rin. Kuya. Hindi, yung ano, anak mo sa abroad. Kuya Bixon. Nanonood ba yun? Ang pangalan? Nasa Australia. Australia. Ayun. Hey, kuya, akong ginibig po. Para luto kuya ni Ana. Kalampitos. Tagalato. Kuya, nag-indi ako alas 12:30. Dinapo ko baga ang harong kuya. Ami JD, yan. Shout out. Maraming salamat kay Tita Cora. Hindi niyo po pinabayaan si Kalinga po kayo sa kasumuso sa kanya. Salamat po. Eh, masabi ngayon, mama, kasi na kinakagat. Taan. Ay! Ay, dapat ba ako may Pfizer 18? Sa Pfizer? Pfizer 18. Mapabaksin na kayo, Pfizer? Pfizer 18. Pfizer. Marison Maglaki. Maraming salamat po kay Tita Cora. Hindi niyo pinabayaan si Kalingap Kalampitos. Saan kayo lagi kayo nasuporta sa kanya. Salamat po mula kay Aurea Tumalion. Salamat po, Tita Cora. Red Tulip. Ayan, kape muna kayo dun, no? Yan, meron na tayong 64 Via Ordoyo. Yan, shout out po. Watching from London, kaibigan ni MD, Lucina Vlogging Vlog. Yan. Mega love shout out po.
May isang oras na pala tayo. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung ah ano. Ito, no, malapit na rin pala to, no, te. Ayun, no. Nilagyan po ng ano, tanlad para mag-aroma yung bumango yung pritong manok. Ito po spaghetti. Yan, at pamimigay na po mamaya sa mga bata. Ito po yung ginagamit kong antena, yan, no. Yan, ganyan po kataas ang antena dito. Hanggang do. Pag wala po yan, hindi ako makapag-upload, hindi ako makapag-vlog. Ganyan po. Antena po yung na pinakamalupit. Ayan po yung antena natin. Ayan. Bundok kasi po to, kaya yun. May ng signal. Ayan. Buti na medyo nakabitan niya. Good night Kalampitos, you doing well. 10 ng gabi na dito sa UK. Reyna Bay. Salamat po. Madam Reyna Badger. Red Tulip, wow, ang dami mo ng backup. Lugar ang feeding. Dito po yung sa Tinambak. Bia Ordoyo. Yan. Salamat. Marison Maglaki. Yan. Sana all probinsyana ng guwapa. Yan, probinsyana talaga po. Yan. Hello. Anten mo doon Kalampitos, lampas langit na. O nga po antena. Pag wala po yan, malaking tulong yan para makapag-upload tayo ng video. Taas yan. Gusto ko yung style natin sa probinsya, magluluto sa labas, napakasaya. Apo, parang pistahan lang. Ayan po. Pag malayo nyo tingnan nyo. Apo, nakausap ko na po si Ma'am Edna. Hindi man daw po naintindihan naman po niya na dito ako. Pati si Kuya Bal, yan. Alam namin na napaka-resources mo pati nung quarantine. Salamat po. Bakit sobrang hina po ng boses? Hindi marinig. Malakas po yung boses niya. Napasayaw ako. Sabi ni Ate Rita Dichoso. Ang ibig sabihin po kasi daw ni Kuya Bal, yung mga kalingap partners na never pumunta sa Dait. Yun po yung Marami kasing kalingap partners po na halos hindi na nakapunta ng Dait. Yan po yung basta gawin lang daw po yung tungkulin bilang kalingap partners, yung mission sa kanilang area. Kasi nung una pa naman po, yun ang po ang pinag-usapan na ang tutulungan ay kani-kanilang area. Kasi naalala nyo po na nagpapadala si Kuya Bal ng mga ayuda kasi nasa kanya-kanya kaming area. Ayan. Ngayon lang video na bago. Ayan po, bayanihan. Nawala na si Sangkay. Oh, si Kiko, bagong gising. Hello Kiko, masayaw ka mamaya. Ayan po si Kiko. Kiko lang ang malakas. Kuya, paano po magpalipad? Ano po, pipindutin niyo lang po yung $ doon sa comment section. Tapos may mga pipila-pitan doon. May ay.
Ayan. Good morning sa lahat, sabi ni Kuya Regan. Lucina vlogging vlog. Ayan. Ayan. Malayo naman po yung ano, yung music. Si Vince TV dami kasama dun sa diet. O nga po eh. Mga January. Yeah. Nag-golden brown na. Yan, mag-isang oras na tayo. Abangan nyo po yung video mamaya ng kung gaano karaming tao. Ay hindi, nagagalit din po tayo kung talagang may kakagalit, pero good vibes lang lagi tayo araw-araw. Manay Linda Carpenter. Sayo daw, Tiko, sayo ka daw. Ano, lupit to. Sige nga, sayo ka daw, sabi. Request to. Nakakatawa lang yan. Ayan po si Kiko. Yan ang sayo ng bagong gising. Parang Kalingap Center na rin to kung tayo papala rin mga Kalingap. Yan ang sayo ng bagong Papiding. Yan, sa pamagitan ni Tita Cora. Shout out pala Tita Cora. At Tito Clem. At sa yung anak na si Kat and Cathy. At sa inyong mga manugang talagang bukas palad din sa iyo pagtulong. Ayun, birthday ni ni Bro, ni Bro Bobby TV. Happy birthday, Bro. Bro. Kung nasaan ka man ngayon, Bro. Happy birthday. Si Kernel bisita to. Ayan. Happy birthday, Bro. Bobby TV 143. Opo, may pagka-uyang din dito. Ayan, salamat po sa palipad ulit. Ayan. Sabay-sabay po natin batiin si Bobby TV 143 ng happy birthday. Ayan. December 1. Romel Car, before ka mag-type, you can see the sign dollar on the right side. Ayan. Ayan, salamat Ate Bia Hers. Babe, happy birthday. Yun. May bisita tayo ngayon, si Papa Franz Vlogs. Papa Franz is watching. Yan. Good morning, Papa Franz Vlogs. Ayan. Bira lang tayong magkita sa sa dait kasi busy ka sa iyong istasyon na Cool Video. Yan. Thank you sa palipad, sabi ni Manay Linda Carpenter. Happy birthday, Kuya Bobby. Always good health and God bless you. Always, sabi ni Desiree Timog. Ayan. Ayan po, padalaw po yung yung nagbaba ng link si Papa Franz Vlogs. Ayan. Nagbaba po siya ng link si Papa Franz Vlogs. Ayan. Papa Franz Vlogs, napapanood ko rin yung mga video mo. Yung natutuwa din ako doon sa pangingisda nyo. Yung naglalambat kayo sa pispan yata yun. Tsaka sa pangunguha mo ng tapalang at bagungon. Maganda rin po ng mga video ni Papa Franz Vlog. Good vibes din po ito mga kalingap. Happy birthday to celebrant. Ayan, sabi ni Ate B Horse. Happy birthday kalingap. Bobby TV 143, always good health and God bless. Ayan, mula kay Aurea Tomalion. Yan. Happy birthday, Bobby, sabi ni Ate Rita Dischioso. Babe, baka naman birthday mo. Yan, shout out Papa Franz mula kay Aurea Tomalion. Good morning, Nogami Liobina Anacion. Good morning, Papa Franz mula kay Ate Rita Dischioso. Wala pong mapapala dun. Ayan. Ayan si Tita Cora, oh.
Ayan, nanonood. Salamat Tita Cora sa pa-sponsor dito sa ating papiding. Ayan, matagal na po nakaplano to pero ngayon lang natin na ano, first day of December. Ayan, nangangala yung kaliwang kamay ko. Ayan, shout out pala kay ano sa anak niyo pong si Kathleen. Ayan, at sa inyong mga manugang. At syempre siguro busy na naman ngayon si Tito Clem, no? Tita Cora. Happy birthday Kuya Bobby. Ayan. Celso Junila. Good morning Kuya Kalabis at and all team Kalingap partners. Happy birthday po Kuya Bobby TV. God bless you all. Yan. Sentino Banji. Happy birthday Kuya Bobby. Sa tinambak po ako Manay Linda Carpenter. Ano pa ba yung ano natin? Ayan po, nangwa ng panggatong si tatay. Nasa bahay siya. Hindi busy. Apo, tita talaga po ng bahay niya si Tita Cora. Ayan. Nasa bahay lang pala si Tito Clem. Baka nanonood siya. I send it for you. Shoutout po Belinda Adan Manuel. Sarap niya sa probinsya, sabi ni Ami JD. Sa work ko tita. Habang nanonood. Ayan, shoutout tayo. Ingat dyan tita. Good AM Kalabis, mabuti po kayo, mabait kung kayong tao, mapagkumbaba. Kailangan po natin magpakumbaba ngayon kasi mahirap kasi maging mapagmataas kasi isa lang naman po yung ating pupuntahan dito sa mundo. Kailangan po natin yun kasi once na mapagkumbaba ka, mamahalin ka ng tao. Anong pa naman po nung talagang ramdam ko po talaga yung sobrang hirap ng buhay. Yung mga mayayaman tinatapak-tapakan. Hindi naman lahat ng mayayaman, yung ibang mayayaman. Talagang Kaya sabi ko pag ako hindi ako magiging ganito. Nagdrama yan umaga-umaga. Malayo po ako sa Naga, mga 2 hours ang biyahe mula Tinambak hanggang Naga. Ayan po, pag nag-live ako mamaya kakanta. Ayan po. Mga senior na po yung tumutulong dito. Talagang may pakain po. Bayanin talaga dyan sa inyo. Apo, ayan. Ito po yung asawa ko. Kaway ka daw. Nag-ano rin. Pagpalain ka ng Diyos lang napahanga mo. Salamat po, Lucina Vlogging Vlog. Makikihila ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Abangan nyo rin po yung starting ng pabahay kay Tatay Pito. Maganda po yung lokasyon dun kasi wala siyang kapitbahay, turo lang. Hello po Ma'am Shi, sabi ni Ate Bia first. Ayan. Yan po mga spaghetti. Ng mabuting Diyos na mahapagin, pati mga kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindigin. Ako hindi. Sabi ni Lucina Vlogging Vlog. Oh, Madam. Magbigay ng may pag-ibig sa kapuspalan, sayaan at
ang nadarama. Salamat po. Madala akong mag-comment pero silent viewers lang. Salamat po, Lucina Vlogging Vlogs. Likom's Recipes, mega love shout out. Host, good morning. Apo, importante rin yung viewers. Sa comment section naman po, pag maraming comment, nire-recommend siya ni YouTube. Yan. Don Kalampitos, ang pinakagusto kong live mo yung sumayo ka sa palayan tapos nahulog yung radyo mo yata. Tuwang-tuwa. Salamat. Donya Linda Carpenter. Lucia Bitoni, salamat sa iyong mga hindi sa mahirap. God bless God and protect you and your family. Salamat po. Sabi ni Lucia Bitoni. Forgot to thumbs up. Sige po. Kalampitos ko sana tumulong kay Tatay Pito kahit konti. Nasa description box lang po yung ano. Yung aking details po nasa description box. Naririnig mo to, nasa kabilang Ayan. banda kami ng hinahanap mo. Pamparam-pam, Bakit ito pinalitan ang background ng vlogs mo? Gusto ko yung una. Alin po yung una? pakiramdam, pamparam-pam-pam, pamparam-param-pam. Nagawa namin ito habang Binalik ko na po yung una. Manay Linda Carpenter. pag naririnig mo to. Kunit sa lahat lang po sa pagbabasa ng comment ko. Pagpatuloy mo lang ang inyong article. Salamat po, Lucina Vlogging Vlogs. Sumabay lang sabay yung sarap sa pakiramdam, pamparam-pam-pam. Oh! Punta ka mamaya. Yun. Yun po bang ano, yung Dakilang Katapatan. Binalik ko po yun, Dakilang Katapatan. Evelyn Gomez, good morning. Kalampitos sa inyong lahat dyan watching from Hong Kong. Ayan, salamat po. Malapit na tumaluto itong isang box na to. Evelyn Gomez, good morning. Kalampitos sa inyong lahat dyan watching from Hong Kong. Salamat po. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo. Kuya Pasangkos, matubang Ate Edna. Kalingap Rap, matubang Kalingap Jason. Papa Franz, Daddy Philip. Ayan, spaghetti. Paz, Engineer Ato, Kalingap Edo. Kalingap Berta, Superman at Angloy. Kalingap Habong, Kalingap Jose. Sayo, sayo. To. Bailin ako, bailin. Shout out po, Sheila De La Torre. Kailan sino Sheila De La Torre? Ha? Ini? Ayan. Ayan. Nanonood ano? Nandito sa Bulao? Silvia Ablanya. Ayan. Ayan, sponsor din natin to. Salamat po. Good morning, Sir Renz. Good morning po, Madam.
Rosemary Rimano, saludo po ako sa iyo kanapis. Sobrang bait po sa ng palaan po ng ganyan. Salamat po Rosemary Rimano. Ilan taon na daw si Kiko? 32? 32? 29. 29 na si Kiko. Yan. At palakasin ng mabuting Diyos na mapaging. Yun, no? Mga kalingap support. 29 na po na po si Kiko. OFW mga Mga 30 na siya. Huwag lang Kailan siya mga 30? kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig Johnny sa Sando, mega love shout out. sayaan at ligaya sa bawat puso ang nadarama. Apo, sabay talaga sa saliw ng tugtog yung ano, yung kanyang pagsayaw. Sayo ka Kiko, probinsya ng guwapa? No? Exercise mo na rin. Ay, hello sa Borgo, salamat po. Good job, pagpalain ka. Anita Salas. Tunoy Kalampitas Bicol din ako, taga Bula, Camarisur. Okay, nanira sa Marikina City. Sige, ingat po kayo dyan. Sheila De La Torre, galing talaga sa mayaw ni Kiko. Sa'yo no Kiko, probinsya na. Ah, kilala ka pala Kiko. Mamaya po mapalaro tayo sa mga bata. Pagalingan ulit sumayaw. Nakakatabang mag-ano pag nag-aurora kami. Ayos man yan pag nag-aurora. Ano yan? May akit na ngayon. Ate Bebs TV. Yan. Apo sa bahay to, Tita Cora, sa bahay. Yan. Kaya nakapag-live ako kasi ano, may signal malapit sa bahay. Ito po yung antena ko, Tita Cora. Oh. Pakita ko yung antena ko. Kung gaano ka abot langit na po tong antena ko. Yun. Mula pa ba? Ganyan po kataas yung antena dito. Bundok. Ayun. Yun po yung antena dito. Yan si Kiko. Exercise Kiko. Nel Ebon Nopueto. Ate Bibs TV. Yan. Galing ni Kiko sumayaw. O nga po, talent niya talaga yun eh, Kiko. Yun no. Diretso exercise ano Kiko. Nagapa. Pagkatapos po ng tugtog, ano na tayo? Tayo pansamantalang magpapaalam na. Naka 1 hour na tayo kasi may ibang kalingap team na Kuebal ano rin mamaya magla-live din. Abangan niyo po yung video mamaya sa feeding. Opo, bawat tao may kanya-kanyang ano, katulad ni Kiko, kanya-kanyang talent. Good morning sa lahat, God bless, sabi ni Oria Tumalion. Ayan, maraming po salamat mga kalingap, mga kayakap sa pagdalaw ng ating live ngayon. Ayan. Mamaya sakto nito pagluto nito gising na yung mga bata at mga ibang mga senior. O nga po, at Ma'am Silvia Ablanya. Doon na lang po mamaya sa ano, sa bukid. Doon kami mapiding. Ayan. Kaya ano. Ambra. Belen Alcatraz. Good morning bro, Kalampias, galing mo. May papiding ka na rin. Congrats po, ang dilim pa nandiyan ang ganyan. Salamat po. Manay Belen Alcaraz. Yan, Oriento mo sa Lito Kalingap Weekend.
Keep it up. God bless you more. Tamsak tayo kay Kalampito. Sabi ni Linda Kalampito. Salamat po. Nagserbato na ako. Yan. Pag nagserbato na ako, pwede na yan. May nakastin signal dito. Sabi daw po magkakaroon ng dito tower malapit sa amin. Pag nagkaroon po, alisin ko na tong napaka lahayog na antena nun daw. Ayan. Ayan, lampas na tayo ng 1 hour. Maraming salamat sa lahat ng pumunta sa ating live, sa ating channel. Maraming salamat po. Sinamahan nyo ako mula kaninang madaling araw hanggang ngayon na patanghali na po. Ayan. Shoutout ulit kay Tita Cora. Salamat ulit Tita Cora sa inyong anak na si Cathy at Kathleen. At sa inyong madugang. At syempre kay Tito Clem. Ayan. Maraming pong salamat sa lahat ng mga organic supporter po natin. Ayan, followers. Apo, magla-live ako po once a week. May bagyo daw po dito. Sige po, abangan nyo po yung video mamaya kung ano pong mangyayari. Kung may palaro po tayo at may mga pa-premyo rin galing kay Tita Cora. Ayan. Mega love shoutout sa lahat ng organic sponsor ng Kalampitos TV. Ayan, salamat po. Ayan. Ayan, shoutout din kay sa iOS sponsor at saka kay Lorne TV. Yan. Maraming salamat. Ayun, humabol si Bia Castronevo. Ay home break. Salamat po. Maraming salamat mga kalingap. Yan, hanggang sa muli. Bye-bye. Paalam. Ha?